Itinuturing mo bang parusa ng Diyos ang hirap na dinaranas natin ngayon sa panahon ng pandemya? Magandang buhay, kapatid! Pasalamatan natin ng Diyos sa biyaya ng buhay at kalakasan at sa patuloy na pag-aadya sa atin sa mga sakit pangkalusugan. Patunay ito na may mission tayo sa mundo na dapat nating kampanan sa buhay. Misyon na mukha ng habag at awa ng Diyos. Lalo na sa mga kapatid natin na labis na nahihirapan ngayong panahon ng pandemya. Kung muli ako ang iyong kapatid at nag-aanyaya na ihanda na ang puso at isip sa mga pagpapahayag ng mabuting balita sa araw na ito. Ang unang pagbasa ay ayon sa aklat ng Eksodo, Kabanata 22, talatang 20 hanggang 26. Basahin po natin. Huwag din ninyong aapihin ang mga balo at ang mga ulila. Kapag inapin ninyo sila at dumain sa akin, tiyak na papakinggan ko sila. Dahil dito, kapupuotan ko kayo at lilipulin sa pamamagitan ng digmaan. Sa gayon, mabibiyuda rin ang inyong asawa at mauulila ang inyong mga anak. Kapag nangutang sa inyo ang mga kababayan ninyong mahihirap, huwag kayong hihingi ng tubo, tulad ng ginagawa ng mga nagpapatubo. Kapag may nagsanla sa inyo ng balabal, ibalik ninyo iyon sa kanya bago lumubog ang araw. Ang salita ng Diyos. Ang helyo po sa araw na ito ay magmumula sa aklat ni San Mateo, Kabanata 22, talatang 34 hanggat 40. Basahin po natin. Nagtipon-tipon ang mga Pariseo nang mabalitaan nilang napatahimik ni Jesus ang mga Saduceo. Isa sa kanila na dalubhasa sa kautosang Hudyo ang nagtanong kay Jesus upang subukin ito. Guro, alin po ang pinakamahalagang utos sa kautosan? Ang tanong niya. Sumagot si Jesus, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, at ng buong pag-iisip. Ito ang pinakamahalagang utos. Ito naman ang pangalawa. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Sa dalawang utos na ito, nakasalalay ang buong kautusan ni Moises at ang katuruan ng mga propeta. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pagnilayan po natin. Ang pinakamahalagang utos. Matagal na po natin itong nalalaman kung tayo ay mga anak ng Diyos. Ang dalawang pinakamahalagang utos na itinuro sa atin ng ating katikismo, ng ating mga katikista. At ano po ito? Para sa ating mga Pilipino, madaling bigkasin at sabihing mahal kita, iniibig kita. Pero mga kapatid ko, ilan sa atin ang hindi alam ang ating sinasabi? Madaling sabihin ng salita, ngunit hindi naman naipakita sa gawa sa anong kadahilanan. Ito ay dahil sa hindi natin alam tahakin ang landas sa tunay na pagmamahal. Saan ang landas na tunay na pagmamahal? At ano ang landas na kailangan tahakin sa isang tunay na pag-ibig? The way of love is sacrifice. The way of love is sufferings. Malalaman mo ang tunay na pagmamahal kung ang tinatahak mo ay ang daan ng pagdurusa o ang daan ng pagsasakripisyo. Marahil, marami sa atin ay nagmamahal para sumaya. Hindi kami nagmamahal para pahirapan. Mga kapatid, kung hindi ka handang
mahirapan, walang kabuluhan ang sinasabi mong pagmamahal. Kung hindi ka handang mahirapan, hindi mo makakamtan ang tunay na kagalakan. Tinawag tayo upang magmahal totoo sa Diyos at sa kapwa-tao. Hindi naman sinasabi ng ebanghelyo natin, mahalin mo ang iyong sarili. Ang sinasabi, mahalin mo ang Diyos at mahalin mo ang iyong kapwa. Yan ang dalawang pinakamahalagang utos. Tinatawag tayo ng Diyos upang umibig at hindi kumabig. Ang pag-ibig ay laging palabas at hindi pakabig o papasok sa sarili. Paano tayo makakatugon sa panawagan na ito? Paano tayo matututo na umibig na hindi kumakabig? Ito ay sa paraan ng ating mga panalangin kung saan itinuro ng Panginoon kung paano tayo niya minamahal. Tinuro niya sa atin kung paano tayo dapat magmalasakit sa ating kapwa. Gaya ng pag-ibig na binigay ng ating Panginoon, tinuro niya sa atin kung paano tayo dapat magmalasakit sa ating kapwa. Gaya ng pagbibigay ng ating panahon, ng ating presensya man o material na bagay. Turuan mo po kami na magdusa. Turuan mo po kami na mahirapan until we must love selflessly. Isa na namang pagpapahayag ng mabuting balita ang iyong narinig, kapatid. Makiisa sa aming misyon at maging tagapag-atindi ng mabuting balita sa pamamagitan ng pag-like, pag-share at pag-tag ng videong ito. At kung meron kayong mga prayer intentions, panalangin ng pasasalamat para sa kapatid na may mga malubhang karamdaman, maglagay lamang po kayo ng reaction o comment sa ibaba ng videong ito. At asahan po ninyo na amin po kayong ipagdarasal sa Diyos ang inyong mga kahilingan, kalagayan at kaligtasan. Ito pong muli ako, ang inyong kapatid na nag-iwan ng mga katagang ngayong panahon ng pandemya, pananampalataya at pag-ibig, pag-asa sa Diyos ay ating palakasin. Pagdarasal ng Santo Rosario ay ating paigtingin. At sa mundo na tila baga nababalot ng kadiliman, maging liwanag nawa tayo ni Kristo na nagsusulong ng kabutihan. Hanggang sa muli, magandang buhay po mga kapatid. Salamat po sa inyong panonood.